What is up guys, Prototype here. At ngayon ay tuturuan ko kayo paano mag DIY ng wind noise problem solve. Paano ba natin mag-resolve ang ating wind noise pag tayo ay nagre-record or nagmo-motovlog sa daan at mabilis din tayo magpatakbo ng motor. Yeah, ang gamit ko nga pala is SJ4000 Air na naka modified 3.5mm mic jack. Shout out kay Boss M3 Moto. At ang ating gagamitin na mic is TRS generic lapel mic. Yan guys, na 3.5mm jack. Yeah. Tsaka eto, di siya balloon guys di siya balloon. Ito yung sa surgical gloves, ginupit ko lang para hindi na natin siya gugupitin pagkatapos pagka ikakabit na natin, naka-ready na siya. And syempre ordinary foam, hindi siya yung scotch brite na ginagamit ng iba. Ito yung foam na sa mga upuan, kinorte ko siya as a mic. Hindi naman korte kasi liliit din to pagka tinaypan na natin. Saka binutasan ko na rin siya guys. Sensya na ang pangit ng pagkabutas. At syempre electrical tape. Bakit nga ba electrical tape ang gamit ko? Hindi masking tape or scotch tape or duct tape. Kasi ang electrical tape guys is mas less ang wind noise. Ang maliit na gunting. Okay guys, simulan na natin. Step by step ko siya ano sa inyo para makita nyo. Okay guys, eto guys, ang gagawin natin is tatanggalin natin tong foam nya. Ito kasing foam na to is manipis. Yan, manipis. Hindi siya yung normal na foam na nakakatanggal ng wind noise. Once na nilagay nyo siya sa helmet nyo or sa ilagayan man kayo dito ng mic sa bumper case nyo, is mas rinig pa rin yung wind noise. Ang gagawin natin is guys, ito sisimulan natin. Ito yung kung tinanggal nyo na itong foam na to, ang gagawin nyo sa kanya is lalagyan nyo muna siya ng tape. Matakpan mo yung mga pwedeng daanan kasi ito natatanggal tong ibabaw na to. Yan, natatanggal yan guys. Yan ang gagawin natin is tatakpan muna natin. Yan, makita nyo naman step by step. Takpan muna natin siya para yung mga dadaanan ng hangin is nakasara. Ang tanging maiiwan lang bukas dyan, mamaya papakita ko sa inyo. Takpan muna natin siya. Sensya na guys kung pangit ako maglagay ng tape. Hanggang baba, kung kaya hanggang baba, mas maigi. Yan. Kasi yung ilalim guys is pwede ring anuhin ng wind noise. Sensya na guys kung pangit ang pagkakagawa natin. A few inches later. At tapos na natin siya guys. At eto lang yung matitira sa kanya. Yan. Yang ibabaw na yan. Yan lang ang dapat matira sa kanya. Tignan nyo yung pagkakatape ko guys. Medyo pangit pero okay din naman. Sensya na guys. Hanggang dito kung mas maigi, hanggang dito. Yan. Ito kasi yung important niya. Ito yung pwede rin pasukin ng wind noise. Gawa namin mga butas. Gagawin natin naman is ito, lalagay natin siya dito, pasok natin siya, yan, mas maigi, yan, pasok natin siya, balik natin tong foam. Okay guys, syempre pag naibalik na natin yung foam na yan guys, kasi manipis siya, diba? Ang gagawin naman natin step 2 is ito, yan,
pinutol natin sa surgical gloves. Basta yung gantong style, pwede natin siyang gamitin. Ito guys, yung step 2 natin guys, papasok natin to dito. Ito, nakita nyo naman guys, nakatakip na siya, nakatape na yung ilalim niya. Step 2 natin guys is pasok natin to. Aga lang tayo nagsusuot ng ano, alam nyo na yun guys. Yan. Kung mahaba guys, pwede nyo naman din putulan. Nasa sa inyo rin nyo kung gusto nyo putulan or ganito. Kasi sa akin, ang gusto ko is puputulan ko pa ng ko. 1 hour later. Ayan guys, naputulan na natin siya. Ang step 3 naman natin is fold nyo siya ng ganito, patwist. Yan. Yan, itsura niya dapat. Pwede na ganyan. Kasi ang gagawin nyo naman pangalawa is tetapan nyo naman siya. Ito, nag-ready na ako ng pinagputulan ng tape. Roll nyo lang siya ng ganyan guys. Okay lang guys kahit mag-fit siya. Yung numipis yung foam niya. Para lang ano, yan. Okay lang yun guys. Lagyan nyo ulit siya ng tape. Mas maigi electrical tape ang ginagamit nyo guys. Ganyan lang gawin nyo guys. Yan. Yan siya na. Medyo mahaba. Yan. Ganyan style guys dapat ang gawin nyo. Tapos natin tapean guys, yan na yung lalabas sa kanya. Diba? Parang manipis itong top natin na to. Yan. Less na. Pwede na rin siyang gamitin, pero advice ko lang sa inyo is lagyan nyo ulit siya ng foam. Na ito. Ito binutasan ko yung foam na yan. Na swak dyan yan. By the way guys, ang gamit ko nga palang ano is TRS generic lapel mic na 3.5mm jack. Mabibili siya sa Cell Power Sales. Shoutout kay Boss Tom Lee para dito sa aking external mic na TRS generic lapel mic. Yeah. Ito na step 3 natin guys. Gawin natin itong foam na ginawa nyo. Korte nyo lang siya ng ganito kasi liliit naman yan. Ipasok nyo yung ginawa nyo butas, ipasok nyo siyang ganyan. Yan. Tapos ang gagawin natin dyan guys, ito tape natin yan hanggang matakloban. Yun guys, ready na tayo para sa ating paglagay na itong electrical tape. Ito, fit nyo lang siya ng ganyan guys. Yan. Tapos lagyan nyo siya ng electrical tape dito, pasay, paikot. Yan. Mas magandang mahigpit yung sa ibaba kasi pagdating natin dito sa taas guys, hindi natin siya masyadong hihigpitan, hindi rin masyadong maluwag kasi guys may tendency na minsan ang boses na maririnig natin parang ipit pagka masyadong mahigpit yung pagkakagawa nyo sa gantong ano. A few inches later. Ganyan ang itsura niya guys. Yan. Medyo pangit nga lang. Pero proven and tested ko to guys. Ito. Step naman natin guys na gagawin is tape natin siya ng pagganto. Kaya putulin ko lang. Masyadong mahaba yung tape na naputol ko. Putulin niyo lang natin yung tape. Tapos guys, gawin natin ganito style. Nakaganyan siya. Yung magpa-flat top siya. Huwag nyong masyadong higpitan yung pagkakaganyan guys. Yung tamang lumubog lang siya ng konti. Ayan o, kagaya nyan. Parang lumubog lang siya ng konti. Pag masyado nyo pong hinigpitan guys, is may tendency siyang mahina ang boses na mag-record nyo. 2 hours later. Lagyan lang natin siya ng tape hanggang sa yung tipong mawala na tong ano niya, foam niya na nakalabas. Huwag nyo naman masyado higpitan, yung tamang masikip na may pagkamaluwag din ng konti. Yan.
pasensya na guys kung medyo kasi share ko lang sa inyo yung ginawa ko guys, dahil na testing ko siya is okay. Kasi iba ginamit daw yung scotch bright yung sinasabi nila sa akin, kaya ako naman sige itatry ko yung foam kung maganda. Yan, syempre guys lalagyan pa rin natin siya dito ng palibot na tape, hindi siya yung nakaganyan. Gagolyohan pa natin siya ng tape para naman sa ganun is hindi pangit yung ano. Yan guys, may kita nyo parang kumokte siyang bilog. Yan, sunod naman natin guys ito. Yan, lagyan lang natin siya ng tape, yung tipong maluwag pa rin siya, huwag naman yung masyadong masikip. Okay lang kung sa body nyo siya matatakpan ng tape, wag lang masyado dito sa itaas kasi baka nga yung tendency humina yung record ng boses nyo. Yan, dito okay lang din naman humigpit, basta yung sinabi ko nga guys sa ibabaw is maluwag. Yan, ito yung magiging itsura ng mic natin guys. Yan, yung ibabaw niya is parang ang pangit. Pero guys, hindi ko na siya babaguhin. Ilalagay ko na siya sa isang helmet ko naman is hindi ko na tinatanggal. Ito naman yung binili kong bago na TRS generic lapel mic na ilalagay ko sa isang helmet para hindi ko na tinatanggal yung isang mic ko sa helmet. Ito yung gamit natin. Ito natin siya ito-testing sa SJCam SJ4000 Air. Mapapansin nyo siya guys, yan guys, naka-modified na ang ating camera na may UV protector lens. Mabibili tong UV protector lens kay Cell Power Sales. Shoutout kay Boss Tom Lee ulit. Yan, bumper case. Yan, ito yung ginagamit ko pang motovlog guys. Okay, testing natin siya guys. On ko muna yung camera. Testing natin siya guys. Tanggalin ko lang din itong lens. Yan na guys, kinabit ko na. Ayan yung ano niya, i-test mic natin siya. Test mic 1, 2, 3. Testing TRS generic guys, sana natulungan ko rin kayo sa aking ginawa na paglagay ng anti-wind noise sa mga mic natin, lalo na kung motovlogger ka. And shout out kay Boss M3 Moto sa pag-modified na itong aking camera. And shout out din kay Boss Tom Lee ng Cell Power Sales para sa aking accessories ng aking SJ4000 Air. Yeah. At kung bago ka sa channel ko guys, huwag mong kalimut i-hit ang subscribe button and notification bell para sa ganon is updated ka sa mga future vlogs na i-upload ko. Yeah. Lagi niyong tatandaan guys, trust the hustler always.